channel. Ha? Ba't parang ang choppy? Ulit! Hi guys! What's up? It's me, Reina. Welcome back to my YouTube channel. Today's video, I'll be sharing with you my online makeup look. Yes, because we are now adapting to the new normal. And yun nga, yung education natin ngayon is online na. I don't think kung lahat. But, kasi alam ko iba blended learning and the others are, meron pa rin atang face-to-face, pero hindi pa siya inaalaw ngayon. Dahil nga sa, medyo mataas pa yung risk. Ito yung makeup na pwede kong isuot, medyo magaan at pwede nyong gawin every time na magkakaroon kayo ng online class. But, I bet hindi rin yan ma-appreciate because pare-pareho tayong mabagal ang internet. So, if you like, pixelated lang din yan. But, anyway, yun lang. At least magmukha ka lang din presentable. At para din sa'yo na nag-ayos ka, ma-motivate ka sa buong araw na yun. Like, parang nasa school ka pa rin na gumagawa ng mga projects, assignment, stations, and everything. But, anyway, without any further ado, let's get started. I already did my brows and I used my Careline Best Brow. Yeah, guys, ito yung usual na ginagamit ko talaga pag nag-eyebrow ako. Wala pa akong ibang pang-kilay na nagagamit. Ayan, naayos ko na siya. Fix ko lang siya, guys. Ayan. Anyway, disclaimer, I'm not a beauty guru. So, pagpasensyaan nyo na. Ito yung mga makeup lang na gagawin ko. Andito pala siya, guys, sa pouch na to, yung gagamitin ko. And minimal lang gagawin ko. So, okay, let's start first with concealer. Eto guys, kakabili ko lang na ito. Maybelline Fit Me. Though meron na talaga ako na ito before. Naubos lang. And this is in the shade 20 Sand. Ayan. Gagamitin ko lang yung daliri ko para makalat siya. Anyway, I'm very sorry sa aking nail polish because hindi pa ako nakakapag-ayos. Ayan, dyan. Kasi laging puyat ang ate niyo, girl. Mga dark spots. May ano pala ako dito. Pimples. Bago lang yan, ah. Dito. Dito din. And dito, guys. Focus ko lang yung dito. Kasi mamaya, lalagyan ko siya. Parang highlights na din. So, ayan. Focus natin siya dyan. May blemishes lang ako maglalagay, guys, kasi ayoko nang medyo mabigat sa pakiramdam. That's why I use concealer lang talaga pag ganito. So, wait, wala pala akong mirror. Meron bang mirror dito? Take your time sa pagbe-blend ng concealer nyo. Wala namang mahabol sa inyo. Anyways, nag-start na ba yung school nyo? Kasi yung iba, sa DepEd po, na move sila to October 1. Then, sa college, wala pa akong balita. But, sa amin, mag-start siya ng September 1. Tapos, ang kukunin ko talaga, guys, is accountancy. So, feeling ko may stress ako. And, kailangan maganda pa rin tayo. So, concealer lang, girl. Ayan, kasi lagi puyat yun, girl, for sure. Ayan. Dito, wala naman ko siya ilagay. Pero lagay ko na lang yung mga sumabang product dito. And dito din. Anyway, napansin ko lang sa camera na parang ang dark dito, then dito medyo light yung brow ko. And I'm very sorry kasi ito guys, open yung window ko. So, feeling ko ito lang yung part na natatamaan. Anyway, yun lang, explain ko lang. Baka kasi nababother din kayo like me. Kasi nagtaka din ako, ba't parang ang light dito? Pero tinignan ko sa mirror sa labas, okay naman, pantay naman siya. Pero hindi talaga pantay ang kilay ko guys. Medyo mataas, medyo hindi. Pero I'm sorry, okay na yan, ganyan na yan. So, next step, I'll be doing, since nagawa ko na nga yung brow ko, I'll be curling my lashes. Ito yung favorite part ko sa lahat. Like, kahit pag lumabas ako, kahit walang lip tint or anything, basta naka-curl lang yung lashes ko, okay na ako. Because pag tinitingnan mo yung tao, parang, you know, parang nakasmell na agad yung mata niya. So, yun yung importante sa akin. Curl lang ako, guys.
Ayan na siya, guys. Kita niyo ba yung lashes ko? Ayan, medyo mahaba na siya ngayon. Plus, after nun, I'll be curling I'll be applying mascara. Though, eto guys, optional lang siya kasi nasa bahay lang kayo and I know marami tayong tinatamad magtanggal ng mascara. Anyway, I'll be using this falsies lash lift ng Maybelline New York. Bale nyo to sa kanilang line. And na-try ko na to many times and nagandahan talaga ako. Like, sobrang lash lift talaga siya, guys. I swear. And nabili ko siya for $399 something. Ayan, guys. O, diba? Okay, guys. Nadilim na. So, kailangan ko ng bilisan. Isa-set ko na lang din tong mukha ko muna ng Maybelline New York in the shade, yung powder nila, guys. Ano ba tawag dito? Clear Smooth All-in-One in the shade 03 Natural. Ayan. So, very, very light lang. Ayan. Yung kinoncealeran lang natin. Hindi siya maging cakey. Plus, yan kasi yung usual na ano talaga, nag-oil up ako. So, lagyan ko lang siya ng powder. Very light lang. Ayoko kasing maging matte yung buong mukha ko. So, ayan, dyan lang. Very light lang. Gusto ko glowy-glowy pa rin siya tingnan. Hello, nadilim na, girl! Okay, next. I'm back. Nawala ako kasi kinuha ko yung brush ko. So, for the cheeks, I'll be applying this Vice Cosmetic in the shade Aura Blush Winner. Tama ba? Yun ba yung shade nito? Hindi ako sure. Basta yan. And ito, maganda lang siya sa cheeks kasi super pigmented siya. So, konti lang yung kunin natin. Lagyan ko lang din dito sa nose bridge ko para kunyari na bilad tayo sa araw. Yan. Okay, na yan. Then yun, mabilis lang. Nasa lips na agad tayo. And today, I'll be using... Ay, wait lang. Magli-lip tint lang pala muna ako para kahit mawali yung lipstick na ipapatong ko, meron pa rin tayong tint. Wait, guys. Hanapin ko yung tint dito sa ating mahiwagang pouch. Ito. Okay, nahan ko siya. So, guys. Ito yung bilena chicken lip tint in the shade Nightberry. Yan. Ito, guys. Mura lang to. Like, I think 150 pesos. So, yan. Okay. For my lips, I'll be using this Sunies Fluffmate in the shade Baked. Sorry. Lutang ang atin yung girl. So, kaunti lalagay ko dito. Guys, that is it for today's video. I hope you guys like it and I hope may natutunan na naman kayo sa akin. And good luck sa ating online class. Sana maging maayos naman yung takbo nito. Plus, hopefully, may matutunan pa rin tayo kahit online class. And sana mag-exert din tayo ng effort as much as our teacher na nag-exert din ng effort. So, yan. Ano lang, give and take, guys. So, I forgot! Highlights. Okay, lastly, I'll be applying a highlighter and yeah, konti lang. Lagay ko lang dito, guys, para hindi siya ganun ka-harsh. Dito ko siya apply. Then, dito. Ooh. So, ayun guys, binuksan ko yung light ko dito because medyo nadilim na sa labas and yun lang kasi yung natural lighting ko kanina. So, ayan na yung light natin ngayon and hopefully nakikita nyo na ng maayos and all.
Anyway, the products I use will be on the description box below. So if you guys are interested, check them out. So this is the look. I'll be just giving you guys a quick montage. With me, tell me all about your fantasies. Tell me all your fantasies. I hope you guys like this video. Don't forget to like, share, and subscribe. Plus, comment down below any video suggestion and I'll try to make them all. And yeah guys, I'll just see you guys in my next one. Manners matter. Bye!